Puro ka niluloko. Oh, Emma, saan ka pupunta? Kilabak sana. Anong gagawin mo doon? Ibibigay ko sana tong sulat sa kanya. Kanino galing yung sulat na yan? Kay Angie, dumaan kasi siya sa bahay kanina. Ah, ganun ba? Pwede mo ba akong samahan sa kanila? Nadaanan ko siya kanina sa silong ng mangga. Sige tara, puntahan natin sila. Sige. Bagtay natin kaldeng, hindi problema na. Hindi nga tapud-pudutin natin. Ha? Pa'y tinalawan da ko. Pa'y naang dudak. Nani? Hindi, Mike. Nakaw. Nauna-ana di tambayak ah. Sino tajay? Himbala, rumar ka. Nabiyag kami kaya mo natay kan. Sabay, yun ako kamdi tayo. Ha? Pero sarili ka ma. Katungtong sa magita kaldingain, mamumuyot kan saan. Dalati niya si Kaso, gusto ko na bayaga ka din nagpakita. Day na si Kaso. Ha? Sino ti na si Kaso? Itarakan mo, ay buriyas. Madi, aji passport ko ti na si Kaso. Ayun gaya, mapukpo ka waji 2x2 kid ah. Passport. Abay, baka natin passport ti baka. Wala, tumay-tumaw, nalak, bulong ko. Kisti sabam, magalakala ka nga matagpakpakada. Ako saramada ay. Pakapakata ka raw doon nakatulog ka, Mike. Amam, nagkamita ka dahil. Kinimayla. Oh, no! Kisti sabam, anay narami mo kinimayla. Amam. Asidog kanya ni Mayla. Ha? Andun sa makaya na kanya ako. Kisti sabam kid di, pati ni Mayla pinagtripampay. Kutinesting ko lang, Mike. Baring mayatan nakaulit. Kaso sa bari mo ti pikto na. Sak mo ti kinaya na. Kisti sabam, istibis kanto mong amay. Kasanol pa mayak kini Mayla. Bahala kami tibiyag mo na, nadimi tsak ti ka matinda, si Kamoy. Ayun siya, oh. Ano ba yan? Kasama na naman niya si Kuya Andres. Oh, no! Kuya Andres, baak. Nani? Grace, bigla mga umang sigin, sumampit na lang. Bako, may sulat ka. Ano yan? Sulisit? Hindi to sulisit. Galing to kay Angie. Sulat para sa'yo. Patingin nga. Oh, no! Dear Baak. Dear Baak. Huh? Dear Baak. Dear. Sabam, puro ka dirbaak. Basahin mo din. Aguray ka mo kami na. Excited ko mo lang na eh. O, ato yun na eh. Dear Baak. Baak. Kung sakaling mabasa mo ang sulat na to, sana mapatawad mo ako. Dahil sa biglaan kong pag-alis. Andito na pala ako sa ibang bansa. Nagbabakasakali akong nandito yung magandang kapalaran ko. Baak, huwag mo sanang pababayaan ang sarili mo. Salamat din sa mga konting panahon na nagkasama tayo. Alam mo ba, Ak, lagi kitang naaalala. Namimiss ko yung sinasabihan mo ako ng I love you. Pero hindi ko magawang sabihin ng I love you too. Kasi nahihiya ako. Alam mo, ikaw ang first boyfriend ko, Ak.
Mahal na mahal kita. Pisti sa bayo, pigsang sangit kayo. Ha? Apay mamanggaw yun pagbaga? Alanganin na ata reaksyon mo ng Andres kay. Basta nagalas tayo tsuraim, at mapasama ang amadain. Isang sangit kayo. Di pa inalalpas na eh. Ato pala si punchline na yun. Oh, basa ka, dungog kayo. Ato di pa malakasan ng surat. Baak. Wag mo sanang kakalimutang bayaran ang natitirang bayarin ko sa pawn shop. Dahil yung binigay kong alahas ay hindi pa bayad. Sa Andres, baka sa bali mata basahin mo. Ano sa balik isot na eh? Isot din nakasurat. Oh, basa ko ulit. Oh, ato di karugtong na eh. Meron pa akong balance sa pawn shop na nagkakahalaga ng 78,200.50 pesos na dapat mong bayaran pagbalik ko ng Pilipinas. Gusto sa baka na, 78,000 natin ang drive. Baka nangina ka talaga ata pag ito man. Hell, kanangina ka talaga ito ya. 28 karot. Anong karot, Andres? Karat? Oy, yung bunganga mo. Karot na sinasabi mo. Basta yun. Tumita din baga ni Mercedes karat, madi nga karot. Kung di siya natalinan. Oh, ano, basa akpay. Dumog kayo. Ayaw na. Nagmamahal. Charo. Charot. Oh, no! Puro ka niluloko. Masigang, kumapit ka lang kanyami. Kumapit ka lang kanyami. Manila ka, Pisti sa mabaak. Nagadong nga, magguyudam to yung pitang kikaldi. Nagbasit. Bye-bye, nagdubli ka. Si Andres, sundan mo si Baak. Baka anong gawin niya sa sarili niya. Oo, susundan ko talaga siya. Dahil mahirap mawalan ng kaibigan, lalo na sa kagipitan. Dahil wala na akong pagkutangan. Goodbye mga amigo. Mercedes, may pag-asa na ako kay Baak. Wala na sila ni Angie. Ikaw din, di ba? Okay na kayo ni Dems. Hoy, wag kang ganyan. Wag mo muna isipin yung kaligayahan mo. Damayan muna natin si Baak. Kaya anong gagawin natin? Paano natin siya dadamayan? Hayaan muna natin sila. Ando naman si Andres. Nag-aaway man yung dalawang yan, nagtutulungan naman sila. Sa bagay, best friend is always best friend. Tara na. Tara na.